Ni Nakawa na, iginapos at nilagyan pa ng tape sa bibig ang ilang magkakaanak sa kanilang bahay sa Batasan Hills, Quezon City. Kinaladkad pa raw ang isang senior citizen. Lagi una ka sa balita ni James Agustin, Exclusive. Every time na may, may, na, may naririnig akong konting ingay, parang nakaka-nervous po talaga. Nanervis pa ako. kano kung minsan miyak ako, kung nalaala ko yung nangyari, naawa ko sa anak ko, apo ko. Trauma ang inabot ng mga miyembro ng isang pamilya matapos looban ng kanilang bahay sa barangay Batasan Hills, Quezon City, alas 11 ng umaga noong Martes. Kwento ni Heidi, hindi niya tunay na pangalan. Bigla na lang daw may kumatok sa kanilang bahay at tinahanap ang kanyang kinakasama. Ang anak daw niyang anim na taong gulang na babae ang nakausap ng lalaking kumato at sinabing wala roon ang kanyang tatay. Sunod naman daw hinanap ang nanay bumalik siya doon sa pinto, sinabihan niya yung lalaki, natutulog ako. Tapos ng lalaki, um, buksan mo na lang, ako na lang magtatawag. So yung bata, binuksan naman niya. Tapos yung isang lalaki, dumiretso doon sa um, bedroom namin, kumakatok ng malakas. Laking gulat daw ni Heidi na buksan ng pinto ng kwarto. Dahil kaharap na niyang isang lalaki na nagsabing may aayusin daw sa bahay. Sabi ko, bakit kuya, bakit dito ka pumunta sa kwarto? Doon tayo sa labas mag-usap. Tapos sabi, tos, nung tiningnan ko yung isang kasama niyang lalaki, which is nandun sa main door pa, na naghihintay, kasama yung bata. May, may nilabas na niya yung kutsilyo. So, nung nakita kong nilabas niya na yung kutsilyo, katabi yung bata, hindi na ako nag-react. As in, wala na. Sumunod na lang ako sa kung anong sinasabi nila. Pinapasok na raw sila mag-ina sa kwarto, maging ang kanyang senior citizen na nanay. isa-isa na kaming nilagyan ng tape sa bibig, sa kamay at sa pa. Tapos pinatalikod kami, tapos sabi, "Ah, um, sa mga alas, niyo? Yung mga pera niya ilabas niya na lahat." Pinamin kami kay sasaktan pero ilabas niya lahat. Doon na raw hinalugyog ng mga salari na mga gamit sa bahay. Ang nanay ni Heidi kinalakad paraw patungo sa kabilang kwarto. Sinabihan ko na doon ng pira ko sa kwarto, kunin mo doon. So ituro mo?" Dito ko, ginuguyod niya ako doon doon din nalak ko doon. Sabi ko, yun, yun, kasi nakatip yung bunga ko. Nakuha ng mga salarin ng dalawang cellphone, isang tablet at halos 4,000 pesos na cash. Pinatanggal pa raw ang password ng mga gadget. Sa pagmamadali na iwan ng mga salarin ng ginamit na packaging tape, ang isa pang cellphone ni Heidi ay hindi natangay. Kaya nakakuha pa siya ng larawan ng kanyang paanan na nakagapos ng packaging tape. So yung sa akin yung pinakamaygpit yung dalawa, yung mother ko, tsaka yung daughter ko. Medyo maluwag yung sa kanila. So, si mama naka, nakakapaglakad hanggang sa kitchen. Kumuha siya ng, ng gunting. Tapos, isa-isa na kami na um, tinanggalan ng tape. Wala noon ang padre de familia dahil may inasikaso sa labas. Nakuha na sa CCTV camera mga salarin papasok sa iskenita kung nasaan ang bahay. Bago at matapos ang krimen. Walang plaka ang ginamit nila motorsiklo. Nakatakip din ang mukha ng mga salarin na pumasok sa bahay nai report na ang krimen sa polisya na nagsasagwa na ng follow-up operation. Ito ang unang balita, James Agustin para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.